Hello mga kaguro! Kung bago ka pa lang sa channel ko, isubscribe na yan! So, ang episode natin ngayon ay kung paano natin gamitin yung EIPCRF na nakabase sa new normal dahil alam naman natin na ang uh, COT or Classroom Observation Tool natin ngayon sa taong ito ay dadalawa lamang. Kaya, panoorin natin ang vlogs na ito. So, pwede nyo rin ma-access ang, ang EIPCRF. Pag-click nyo yung description ng video na to. So, just continue watching. Ito na ang magiging basis ng EIPCRF uh, rating encoding form ng Teacher 1 to Teacher 3 or the Proficient Teacher na pwede din gamitin ng SPETE1. Okay. As you can see, may mga basic information dito na pwede natin i-comply dito sa encoding sheet 1. Tandaan natin sa sheets encoding lang tayo pwede mag-encode ng basic information. As you can see, mayroon lang tayong tatlong KRA uh, na naka-highlight. And that is KRA1, KRA2, at saka KRA3. Ibig sabihin, dito lang tayo magi-encode sa magi-encode ng rating sa RPM RPMs doon sa uh, naging uh, classroom observation tool natin yung dalawang COT then pag na-encode na natin huwag kalimutan i-lock yung COT 1 2 and then isulat yung approving authority like yung name ng principal Then after, sa baba nun, yung core behavioral competencies, meron tayong apat dyan. Self-management, professionalism, teamwork, service orientation, uh, results, focus, and innovation. aning pala siya. So, ititikel nyo or ikiklik nyo dyan yung pinakamataas na mayroon kayo or mababa naman na sa tingin nyo kailangan ng improvement. Isa lang sa bawat competency ng behavioral. Tandaan natin, ang basis ng pag-click uh, uh, nyo dyan sa behavioral, ang magiging basis ninyo ay yung assessment ninyo sa uh, sarili ninyo doon sa ESAT or self-assessment tool doon sa post-assessment. Uh, Kasi mayroon tayong pre-assessment at saka mayroon tayong post-assessment, okay? So, uh, and then, do not forget to click the finalized part 2 para ma-record yung uh, inputs mo dyan na data doon sa mga susunod na sheets. Okay, so, iyan naman yung part 1, uh, sheet 2 proficient no as you can see yung mga data na inimport mo doon sa encoding sheets ay magre-reflect d'yan okay so malalaman mo rin d'yan kung ang rate mo ay uh, outstanding very satisfactory satisfactory and understanding ay unsatisfactory o kaya poor tapos so, masusulat na rin d'yan yung rating mo na isinulat d'yan ng uh, rater. Kasi actually, ang mag encode lang po dito ay yung una sa basic information ay yung uh, rating and then yung magfa-finalize niyan ay yung rater o yung kung sino yung nag-observe like the principal. Okay, gaya din doon sa part 1 proficiency sheet 2 ay wala kayong ma-encode dyan kasi hindi pwede ma-edit yan. Like din dito sa part 2 sa competencies behavioral, core behavioral competencies ay magre-reflect dyan yung uh, uh, core behavioral competencies natin. Tandaan natin yung pinakamataas dyan, yun yung magiging strength ninyo sa core behavioral competencies no yung pinakamababayan yun yung naman yung magiging uh, weakness ninyo na nangangailangan mag-reflect doon sa part 4 ng uh, ating EIPC uh, EIPCRF. same also doon sa uh, part uh, sheet 2 kung ano ang uh, weakness mo ay dapat mag-reflect siya doon sa part 4 And so, ito naman yung part 3. Ito yung Individual Performance Commitment and Review Form IPCRF Summary Sheets. No? Dito naman, magre-reflect yung scores ninyo at saka yung average at saka yung kanyang adjectival rating base doon sa tatlong COT ay sa dalawang COT 1 at saka COT 2 at saka yung mga non-observable uh, classroom evidences okay so dyan now magre-reflect yung rate ninyo And dito na tayo sa pinaka last part ng EIPCRF, yung part 4 natin or developmental development plans, okay? So, uh, as you can see, mayroon tayong strength, development needs. Ang magiging basis ninyo ay yung A is the functional competencies. Functional meaning yung pagtuturo natin sa panahon na to ng pandemya. Ang magiging basis ninyo ay doon sa part 1 proficient. Yung pinakamababa doon, yun yung i-reflect ire nyo dyan sa letter A. Yung developmental needs niya, yung learning objectives, at saka yung intervention niya. Okay? And then kung kailan mo gagawin sa susunod na taon at yung mga resources needed. And then, yung sa part B, yung core behavioral competencies, as I said, makikita mo doon sa part 2. Yung pinakamababa doon, yun yung gawan mo ng action plan. Okay? So, and then, huwag kalimutan i-click yung finalize part 4 and then ilagay nyo yung password ninyo. Kailangan nyo malagay yung finalize kasi hindi, hindi siya masasama sa summary kung hindi siya naka-finalize. Alright, mga kaguro. Kung uh, naibigan nyo ang vlogs na ito, uh, i-click na yan sa subscribe and do not forget to click the bell notification so that you will be updated in all of my uploads. Mabuhay!